What's up? What's good? What's poppin', babies? Welcome back to my channel! So, for today's video ay may iba tayo. Hindi tayo magme-makeup at hindi din tayo magmumukbang. Kung hindi, magre-review tayo ng isang napakasikat na cellphone. Alam naman natin na pag nagre-release si Huawei ng kanilang Nova series ay talagang sikat na sikat at pinagkakaguluhan gaya ng kanyang predecessor na ang Huawei Nova 5T. Hindi lang kasi mura ang kanilang Nova series kung hindi packed with good specs. Isa na dyan ay itong pinakabago nilang release na Huawei Nova 7i. Alam naman natin na sobrang sikat na sikat siya ngayon, lalo na sa mga online resellers dahil sa panahon ngayon, hindi na natin kaya mag-cash at puro hulugan tayo. So, on paper pa lang, sobrang ganda na ng claims at specs ni Huawei and I can't wait to try this phone. So, nirelease itong Huawei Nova 7i noong February 14, 2020. And yes, Valentine's Day siya nirelease. Kaya kasing sweet ng Valentine's Day ang itsura ng cellphone na i-review natin ngayon. So, i-review po natin siya and itetest na din po natin siya kung okay ba siya for gaming and for vlogging. So, simulan na natin. So, ito ang itsura ng kanyang box. Pinakita ko na to sa video kanina and hindi na natin siya i-unbox kasi na-i-unbox na natin siya kanina. So, meron siyang kasamang charger na USB Type A to Type C. Power brick nila na kine-claim nila na kaya nilang mag 70% in just 30 minutes of charging and earphones. So, ang kinuha kong phone ay yung kanilang Sakura Pink na sobrang cute na mukhang unicorn / pastel /
cotton candy na itsura. So, ayan, nagmamatch po sa ating makeup eksena ngayon. So, very pa-sweet lang tayo. Pa-girl po tayo ngayon. Very mahinahon po ang ating itsura ngayon. So, ganun din po si Miss Huawei Nova 7i in the shade of Sakura Pink. Char! Ginawang makeup palette. So, ayun, Sakura Pink po ang tawag sa kanya. So, ang color niya ay parang pinkish, purplish, lavender-ish na nagfe-fade sa cotton candy blue. Parang ganun ang color niya sa akin. So, hindi lang nabibigyan ng justice ang camera na gamit ko dito sa pag-film kasi parang nawawash out yung colors. Pero, ayan, ipa-flash ko na lang sa screen ang kanyang itsura. Itong Huawei Nova 7i ay kilala din sa ibang bansa bilang P40 Lite. So, ayan, naglalabas na po ang unti-unti ang P40 series. Kaya, abangan po natin pag naglabas na yung P40 series. Kasi, alam ko na maging isa sa sikat na flagship phones na naman yung P40 Lite. Ang Huawei Nova 7i ang first ever phone dito sa Pilipinas na merong ganitong klaseng chipset. Ang high silicon Kirin 810. Ibig sabihin, sobrang bilis niya. And sabi nila, kaya daw niyang talunin yung Oppo Reno. Itong Huawei Nova 7i ay merong 8GB of RAM and 128GB of internal storage. So, napakalaki na RAM. So, ibig sabihin, faster gaming, na kaya niya mag-switch from one app to another app nang hindi naglalag. So, punta naman tayo sa display nitong Huawei Nova 7i. Ang Huawei Nova 7i ay merong 6.4 inches IPS LCD screen display. Meron itong 2310 by 1080p resolution. And nung una ko siyang nakita, tininan ko agad yung kanyang screen. And kala ko Super AMOLED display siya. Pero hindi, IPS LCD lang siya and nanlalaban na siya, guys. And hindi ibig sabihin na IPS LCD screen display lang siya ay X na siya, pangit na siya. No. And wag niyo siyang i-compare syempre sa mga Super AMOLED. A little background po sa hindi po nakakalam tungkol sa Super AMOLED and IPS LCD. So, pag ikaw po ay merong Super AMOLED, meron kang deeper blacks, tapos vibrant colors. Pero, kung titingnan nyo, ayos naman yung kanyang display. So, okay na. So, iningatan ko na tong phone na to kasi baka mamaya masira ako pa, malaglag ko pa. So, nilagyan ko na siya ng plastic cover na libre. It comes in the box. So, ayan. Pero yung likod niya, hindi siya glass. Mukha lang siyang glass, pero plastic siya. Meron na siyang free screen protector para protektahan ang ating screen. Alam naman natin na balahura ang iba dyan sa paggamit ng cellphone. Kaya inunahan na kayo ni Huawei. Binigyan tayo ng libreng screen protector. Kaya Huawei's got your back. And thank God, hindi pa rin nawawala yung kanya 3.5mm audio port kasi hindi lahat tayo afford ang wireless earphone. So, ayan, meron pa rin tayong earphone na pwedeng tugs, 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 tugs. Huawei Nova 7i ay merong responsive fingerprint and hindi na po sa likod yung kanyang fingerprint kundi nandito na po sa tagilid. Okay lang naman sa akin kung nandito or nasa likod kasi maalin naman ay okay and hindi din naman ako masyado nagamit ng fingerprint kundi face unlock and face unlock lang po talaga ang ginagamit ko and so far so good, hindi naman po siya nade-delay sa pag-open and napaka-responsive talaga ng face unlock kaya it's a plus. So, ang Huawei Nova 7i ay merong dalawang SIM card tray. Pero, yung SIM card tray na isa ay pwede nyo gamitin for memory card. Kaso nga lang, hindi na memory card ang tawag ata sa kanya, kundi yung nano memory card. Yung mas maliit na. Kasing liit lang nung nano SIM. Ganon. Ganon ang itsura. Pag-usapan naman natin kung paano i-install yung Google Apps. Kasi alam naman natin na ang mga naglalabas ang phone ng Huawei ngayon ay wala ng Google Apps. And hindi naman ibig sabihin na pag wala ng Google Apps sa isang device ay napaka-disadvantage na to. That's a big no, no, no. And to the no, no, no. Meron po tayo sa Huawei Nova 7i na Huawei App Gallery and everyday po naglalabas sila ng panibagong apps. And araw-araw nadadagdagan ng apps itong Huawei App Gallery and hindi siya matatawag na world's third biggest app store kung napakapalpak niya. Meron naman po tayong third-party websites gaya ng APK Pure na pwede ka mag-download ng inyong mga favorite Google apps gaya ng Facebook, Twitter, Instagram, Mobile Legends. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano ako nagda-download ng mga Google Apps. So, ayan. Punta lang po kayo ng Google, then type apkpure.com and then click nyo lang po yung first link and then pindutin nyo yung magnifying glass. Then, search nyo lang po dyan ng gusto yung i-download kaya ng Messenger, YouTube, and then pindutin nyo yung download APK. Tapos, wait nyo lang. May lalabas dyan. Then, click download.
And then, hintayin nyo lang yan. So, ayan, loading po siya. And then, click nyo yung dinownload nyo na messenger. Then, allow, install. And then, tada! Meron na kayong messenger. So, ayan. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo pag naglalaro ng Mobile Legends. So, ayan, i-on po natin lahat para pakak na pakak ang graphics. So, ayan. Pak, tegi bites. Agoy. So, ayan, pak. O, di ba? Sige. Hada. O, yan, waka. O, sige. Saraji. Pak. O, yan, sige. Pak. O, yan, victory. Di nila nakaranas ng victory. Sarang game, hindi. Agoy. So, ayan, di ba? Nakita nyo na, ang ganda-ganda talaga. No lags. Kaya, perfect for gaming. Hindi siya naglalag. Kaya, okay. So, ngayon, papakita ko naman sa inyo ang sample pictures and videos gamit ang Huawei Nova 7i. What's good? What's poppin', babies? Welcome back to my channel! So, ayun pong ating video test ng ating Huawei Nova 7i. And, grabe, kita mga pores ko. So, ayan, wala po tayong gamit na audio. Sound check, sound test. Tayo ngayon. Ayan. So, in the Philippines, Huawei Nova 7i retails for 3,990 pesos. Pero nabili namin to sa Middle East ay gumastos lang kami ng 12,500 dahil naka-sale siya. Nakatipid tayo mga BB. So, that was it. Ayun po ang ating mga little info para sa Huawei Nova 7i kung ano makukuha nyo sa 7i na yan. So, ngayon, sasabihin ko na sa inyo po ang aking final verdict kung okay ba or hindi. It has a great camera. Kitang-kita nyo naman po sa ating mga camera test, lalo na sa ating rear camera, na sobrang ganda niya po. And alam naman natin na ang Huawei ay napakaganda pag nagna-night mode. So, okay na okay siya. Perfect for vlogging, perfect for pictures, for selfies, and pwede na din siyang pang photoshoot kasi ang ganda-ganda ng kanyang camera. Guys, itong phone na to ay merong 4,200 mAh battery. Kahit maglaro ka na ng ML, PUBG, Asphalt, mag-Facebook, YouTube ka, umikot-ikot ka kasi wala ka namang jowa. Ayan, kayang-kaya nitong suportahan ang iyong social life kasi sobrang laki ng battery size nito. Kaya, I'm sure, isang buong araw ay pwedeng-pwede mo pa itong gamitin. Meron pang tira sa gabi. Kaya, thumbs up ako sa battery life nito. Next is yung napakamalakasang power brick na kayang makapagpa 70% charge in less than 30 minutes. Wala ka makikitang ganyang presyong cellphone na may kasamang ganitong 40 watts charging. Kaya solid na, go na, buy na. Alam ko na marami sa atin na madaming nagamit ng dual SIM. Isa for personal use, tapos yung isa for business use. Kaya hindi natin magagamit yung isang SIM dahil pwede siyang gamitan ng memory card. Pero yung iba naman siguro hindi naman na-full lagi ang phone Kaya okay lang siguro, pero para sa akin, ayun, yun lang ang hindi ko medyo nagustuhan, yung hindi magagamit yung isang SIM. So, ayan, ang huling tanong na pumapasok sa isip nyo ay kung mare-recommend ko ba siya or hindi. Girl, sa presyong 13,990, tingin mo hindi ko siya maire-recommend.
go na, buy na, add to cart, click. Kaya kung ako sa inyo, habang ganito pa yung kanyang presyo, go na, bili na. So, correct me if I'm wrong sa comment section below kung meron ba ako nasasabing mali or ano. Dahil hindi naman ako masyado techy pagdating sa ganito. Ayan, nireview ko lang po itong phone na to sa mga nagbabalak bumili. And that was it for today's video and I will see you on my next video.